versículo 3 a Pulos and Josca, sa inita, para que pahanong dos atong mga sadanan ng mga Diyo, nga ang Diyos kay gusto niya na mapunin sa atong. Ang muna ka nag-experience ni Rey, pag sa Eposol ko, sa Hebrews chapter 4, verse number 16, nga nag-reply siya sa atong, Rey, let us therefore, isa ilang pagkakdaan, no? It is an invitation to all of us. Nga pagkakdaan, hindi na ako maupos na gusto ko pura ng gani ang mga isang Diyos at
Ating pinag-asa na paipay ka kagusik-risik pangisda. Amoy na bugay sa Diyos. Hindi refrigerated niya na bugay. Hindi na kan o kanasunod na sa lata na bugay. No? It is always new every morning. It is always fresh. Direct from the hand of God. Sa trono sa bugay sa Diyos. Ang dinayin ito sa iya. And so, tungkol sila ang bugay, makakinig ang bugay, ang binipisyo mahatag niya sa atin, first, because of God's grace, or through God's grace, nagahatag sa atin sa kaluwasan ng halin sa sana. It redeems us from sin. Ang winning ang buhay sa Diyos. Ako na ka ng salitirin na sa puso ko sa Ephesians chapter 2 verse number 8. Ano sa inyong puso ko nila? For by grace are ye saved through faith and not that of yourselves. It is the gift of God. Puso mo ang kaluwasan sa Diyos, regalo sa Diyos, kaginag kaluwasan na ang muna po because of His grace. And so, God's grace ang bugay sa Diyos regalo niya sa atin. Kaya may matiyan sila ng pag-autoran. Araw-araw na nalang ginaregaluhan nila sa Diyos sa iyang bugay. Kanina na bugay, silipan niya ang usul ko, sufficiente na na bugay. A kings and presidents all over the world, ini-ini makahapag sa kapatawaran sa imong kasalanan sa lahat. Kings and presidents cannot pardon our transgressions. Why man leaders of religion nga makapatawad sa iyo, nga magdeklarar sa imong kasalanan nga forgiven, pinatawad na why? Amo na na si Ginoong Jesus. Si Ginoong Jesus na ang may pinamatanong na gahong sa paghatag sa atin sa kapatawaran. Kaya ina ng kapatawaran, tumod ina sa iyang buhay. Amo na ka si Apostle Peter, no? Kaya nagsilin siya sa isang katigol na nagpangatagod sila, na nagmatayo sila sa mga pasapito, kaya isang kalupo, sa kalimpahin o sa kasadyas hindi ka lupo tungo na nakapindo kasi nagkatap silver and gold ang kailan bagsasasak I have given thee in the name of the Lord Jesus Christ rise up and walk diba? Sa kapunyan sining na lupo isa na mapato nila ang bugay sa Diyos na nakapindo siya na amoy na ang bugay sa Diyos. Hindi lang napatawa na higas na ginayon pa siya sa physical niya na nga aluya ko. Kagamunan inahimo man sa Diyos sa ato, kagamunan na ang himo ko sa Diyos sa ato, mga doktoran. Jesus Christ, through the grace of God, can redeem us from sin. Siya ang nakuha sa ato sa lamawan sa salat. Ginugasan kita, gintinuman, kakagod niya, maging tapos na magkalagad na sa iya. Nga nagkalagad kita karoon, hindi tungod na mga mayo kita, hindi tungod na mga magkabalagad kita o kung mga susunod kita sa atong kinamagal. Kundi nag-alagad kita tungod sa bugay sa Diyos. Tungod sa iya bugay, muna kaming tugutan kita na magkalagad sa iya. Ako ninigipte ng opportunity ginatag sa Diyos sa atang na hari makita sa siling kalibutan. Ako pinanimusnan sa paglalakad sa iyo. At ako tinag na bugay sa Diyos na galuwas natin sa atong mga salat. But it also relieves us from our fears or it replaces our fears
κόπο εν της ουρανής. Αν του δάρεις αυτός να τα πίνα πάει ουράνια, αν άτομα να τα αλάβα φύρες σαν ίδια παπλάτο, σαν ίδια ασούρανς, είναι ασούρο που δάρεις αυτός, αν ο ασούρανς που δάρεις αυτός αυτόν. Δω μπορεί, I will take care of you. Από να ασούρανς αυτός αυτόν. Σαν τα κουμπά, ο φόβος, ο φίλος, μα τα ακόμα παρακαλώ, αν τα καταλάβω, σα κοιτάξτε τα λιμούτα. Και άμα τα λιμούτα, μα τα αλλάζω, το μη, πάτε να μα ελά. Αν τα λιμούτα, μα τα αλλάζω, σο, μα τα ακόμα παρακαλώ, αν τα αλλάζω, μα το μη, μα τα ακόμα παρακαλώ, αν τα αλλάζω, μα τα αλλάζω. Nos pensamos con los servicios de
There is no fear in love, but perfect love casteth out fear. Perfect love casteth out fear. Ang himpit, Diyos mo, balaano, gagumba. Kaya ako na ang manifestation sa gumba sa Diyos sa ako. Perfect love. Gain palangga kita ng gumba kita sa Diyos sa himpit na pag-gumba. Ako na ang experience sa Old Testament, I love you with an eternal love, with an everlasting love. Ay na ang gumbaya, pamilalayunod, kaya na ang gumbawa ay nangyayas kami na gawa para na pag-considera, kung po ikaw, kung po ako. Why? Basta na ginigumba niya kita. Ako na ginagawa ka doon, unconditional love. Why condition? Why pero? Ikaw ba ang talaga ng kung? Palagawa mo man ko, iyan na yan sa kanibundan, selfish love nila. Pero araw kita sa gumba ni Kristo, araw kita sa gumba sa Diyos, ina na gumba na aray na sa ato, na nag-usess na ito na ato na ito, ako ina mag-cast out, ang mag-kuha, ang mag-tapo sa mga gumba sa ato na nag-usot. The fear of our future. Di ba? Yes.
pastor, sa proper case, sa kabuhin, sa tao, kumakabuti ng mga storms, physical storm. Okay? Floods, murders, thieves. Adlaw-adlaw, sa sunod sa ato, Pilipinas, maka-experience na kita sa mga pagkilang trials, problems, spiritual storms na ginagawa sa ato ng mga kabuhin. Mga kautoran, ang buhay sa Diyos, sufisiente sa tanan ng mga nagasalig sa iya. Ang keyword, trust. Trust in the Lord. Sa atin na kita sa Diyos. Dahil hindi ka mga storms, hindi ka mga trials, hindi ka mga problems. Normal ka na tumagin ninyo. Hindi kita makalikaw sa Diyos. Hindi kita makaibigan na hindi masugatan na tumilig sa ato ng mga taunin. Kaya pag-amugan ninyo mga Diyos mga Diyos, nagkasapaw-sapaw lang ang mga pagkilaw na ginatuwang nato sa kalimutan. Pero mga kautoran, ang buhay sa Diyos nga nagahatag sa atong sa kasiguruhan nga ang Diyos may pinatidanagin nga sabat o solusyon sa tanan sini ng mga kautoran. Sa chapter 91 verses 14 15 and 16, Psalm chapter 91. Ano rin sa isang kakulong sa Diyos? Psalm chapter 91, 14. Because He hath set His love upon me, therefore will I deliver Him, I will set Him on high, because He hath known my name. He shall call upon me, and I will answer Him. I will be with Him in trouble, I will deliver Him and honor Him. With long life will I satisfy Him and show Him my salvation. Ako na himuon sa Diyos sa atong mga kautoran na dahil sa verse 14. Because He has set His love upon me, therefore I will deliver Him. Ang kanilang mga nagpahamtang sa kinabuma sa Diyos, sa kanilang pagtuo, pagsalig sa Diyos, ang deliverance bahagin niya sa inyo. Bahagin. Ano bagay? I will set Him on high. Ikaw para dumalubos ka na. Dumalubos ka na sa problema. Kung ako ka na sa Diyos, nag-ibutan ikaw. Dagpun ikaw sa Diyos sa patungan nili. Ako na nga si David mismo sa Psalm chapter 61. When my heart is overwhelmed with fear, trials and problems, kag circumstansya nga hindi mo patako. Sinitira niya ni David, lead me to the rock that is higher than mine. Ako na nga sinitira ni David man sa sinigang kapitulo sa Psalm chapter 91. Sinitira ni Jesus niya, I will set Him on high. Dumanunod ka na, dumanubos ka na, wakong kaderan sa Diyos, kalimutan ikaw sa mataas ng lugar, agot na hindi ikaw madayunan, ano sa unos, sa kabuhi. And then, ano pa siya niya? Kanami ko yung reo, because hindi lang that He will be with us in our trouble, He will deliver us, but He will also sa mga tao na nagsalig sa iyo. Kung sila ito, God will honor those who honor Him. Paano kita? How can we honor God? In what way we can honor God? We can honor Him.
Sok sering kene making the persedia sering santos I will honor him. And he word that on and he word trust in the Lord. And then with long life I will satisfy him and show him my salvation. With long life I will satisfy him. Satisfy us with his faithfulness. Can you imagine? Puso kita sa Diyos. Puso kita. Puntan kita sa Diyos sa iya kaayo. Puntan kita sa Diyos sa iya katuto. Kristo nila sa ato pagtuo sa iya. Kada ginagibo ini sa Diyos, kada matabo ini tungod sa iya ugay. Tungod sa niya nga ubay. Pero mga kulturan, ano niya ang reason sa mga tao na huwag hindi niya magsaling kita sa Diyos. Huwag magsaling sa Diyos. Hindi magtuko sa Diyos. There are these proverbs, not proverbs. Ano niya yung mga tao na isang nato kaya na para sa Diyos, hindi sila yung magtuko at magsaling sa Diyos. Sila rin sa mga because as a verse 24 that sa Proverbs chapter 1, because I am cold, in awa ko ikaw, in rich town ko ikaw, sinig sa Diyos, sa mga makasasala, sa tanan, sa tao, and he refused, I am stretched out my hand, extend ko na akong bumi na nabay ako nagpakinuhoy ako gin-introduce ko na ako po balikon sa inyo akin ako nagilangan ka po palapit ako hanggang tuloy come pero why ka po nagsapak sa ako no? why na po nagsapak no man regarded gin-value ko lang ako po gin-seek why kaya ginukuha sa buhawin
kailangan ako. Bigong na tagawa, bigong na po. Tanan, ang GMB News ng Katolik to, ipakita ang parang kapatid, hindi makita nila rin naman gano'ng parang kapatid. Kapag ita ang sakit ng ato, hindi na ito ako na ito, ang pagkita na sa buha ko yung mga. And so, for that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they would none of my counsel, they despise all my reproof, therefore shall they eat of the fruit of their own way and filled with their own devices. Patilawon po ka mo, sige sa Diyos, patilawon po ka mo sa inyong mga kalahutan. Patilawon po ka mo sa inyong mapagsikway sa ako. Patilawon po ka mo sa inyong na pagbaliwala sa ako. Patilawon ka sa Diyos sa talaglalan nato. Ano ay hanap na matao? Ano na lang ang matatong kahitangan nato? O hindi na mapamati ang Diyos na itong pangamuyo? Nagpamati pangani ang Diyos na itong pangamuyo? Luha kang tapos na nagsupport at nagasabo sa pagkatubang sa mga pagdilaw sa ato, may Diyos kita, kaya na mamati pa ng Diyos, pero luha ka ang nagasako pa. Ayan, pag-ito lang sila magdeklara ng Diyos, I will not hear you, I will not answer you. You will not find me. Hindi na isang pag-ibahaniwala sa ating kapuhin. Tagangan na isang lugar sa ating kapuhin. We should always seek Him. We should always let Him be His help. Ayokong na rin magpapitukoy kita kay mga kultural masakit, makatulog na
isa na kaitangan sa kabuhi ng wala Diyos. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. And then, for the turning away of the sinful shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Pero ano yan ang kandahan ko? Ano? But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil. Amunay ko na, hindi dyan matuturan. Ang tanan na nagapamati sa akon shall dwell safely. Safely. Kung po sila mo, ikaw, ako, nga nagakonsiderar sa Diyos, nagapamati sa Diyos, nagahatag sa tanan nga pagtanon sa Diyos, nagahatag importansya sa Diyos, safe and secure sa iya. Safe and secure. Kamu na nasiguran sa Diyos sa ito, tungod sa tunggay niya sa ito, mga kaugunan, and shall be quiet from fear of evil. Yes. No? Ari kita sa kalibot sa talagatan. Ari kita sa kalibutan, sa sana, at sa talagatan. Pero mga mayara na ka sa minagawa, peace, kalinom, kailangan, the peace of God shall what? No? Settle our hearts and our minds. Ako niya magkapahangkan sa ato, una-una, at sa tatipo, sa ato niya, kalipuso, tungod, sa tipo, at sa ato niya pagsali, sa ato ang buhi, kagpatungod niya Diyos. And then, last, ang ugay sa Diyos, of course, rewards eternally. Ako niya natin, ugay sa Diyos. Ang imo ang ato kapag pagsalig, ang imo ang ato kapag buo sa Diyos. May reward din ang Diyos. May pagdya ang Diyos sa imo ang pagbuo sa iyo. Kaya ina yung pagdya, ina ang reward, eternal. Kaya magsalig natin ito eternal, wala sa isang sinpo na makatawag, makaagaw, makakuha sila. It's yours forever. Maangkot na lang kung sa ligat ng Diyos. Tugod na sa iyang kabugay sa ato, ang kalibutan, ang treasure, possessions, sa silingan kalibutan niya, timpuhang yola. Inatukukan, inatukukan. Pero ang bugay sa Diyos will last for eternity. Kahit inatukukay, magapatayon, upon magapupon ina sa atong tungto sa atong tungto. Nagkabay pa ang kulturan, ako nila ang pakikamo, ina ang kabugay. Ako nila yan, katungon, ina ang kabugay. Katatong ina ang kapaton sa atong nga pagsiling. Let us come, therefore, boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Mga kulturan, kapuling bugay sa Diyos. Kaya kapuling ang Diyos sa tanan na bugay.